So ayan guys, nakuha ko na yung picture na gusto ko. It's like a dream photo for me, na umupo doon and then magpa-picture sa likod ng Golden Gate Bridge. Thank you so much. Sobrang masaya ako ngayon. Sa ngayon hindi pa dumating yung kasama ko. Naghanap pa siya ng parking. Sana balikan niya ako dito kasi hindi ko alam kung paano bumalik ng barko. As you can see, sa inyo mga kabaro, mga katribo, mga kababayan. Itong episode po na to, na vlog na to, the ship was on San Francisco and then may kaibigan po ako na nakatira na ngayon sa San Francisco. He is dating kabaro din, seaman din. Ngayon doon na sila sa San Francisco and then kinausap ko siya kung pwede niya akong i-tour sa labas and then sabi sa akin ni Gani, of course, and then pero bago yon pinapasok ko muna sila dito sa barko kasama ng asawa niya at saka anak nila. Then nag-tour muna kami dito sa loob and then before kami lumabas, so you will see some footages dito sa loob ng barko. Nawalan ako ng intro kasi I lost some footages nung bumili ako ng bagong laptop para ma-edit tong vlog na to. By the way guys, before we move on, please subscribe to my YouTube channel. Marami pa akong vlogs. I am editing it right now, so yeah, stay tuned and basta dami kong sinasabi. Back to the vlog. So andito kami ngayon sa Horizon Court kung saan nagbe-breakfast ang mga pasahero. Ha? Yan. Ganda ng horizon nila dito kasi may view dito. Ito lagi napupunong lamesa eh. Lalo pagka mga panamakanan. May view ka kasi dito sa diretso. Lalo pag gabi. Hi baby! Tingin siya sa camera eh. Hello. Hello. Hi baby! Kunyari mayaman ka mo eh. Oh, syempre.
Ayan. Paano to finance tambayan ng mga adik? Ano to? Tambayan ng mga adik dito. So hindi siya natapos na architectural design na kung ano man, basta tourist spot siya dito sa San Francisco. After nito, pupunta kami ng Golden Gate Bridge. Pagkatapos na uwi na. Bibi na ako! Yan, nandito kami sa, saan yata? Sa Fine Arts. Fine Arts. Anong Fine Arts? Museum of Fine Arts. Anong meron dito? Bali yan yung Museum of Fine Arts na hindi natapos daw na ano ba to? Basta tourist pass dito. Di ba baby? Tourist spot. Itong si Gani dating crew yan sa ano, sa barko. Nag-jump ship Captain lang. staff. Staff Ikaw captain staff. Captain, staff captain. Nag-jump ship lang yan dito kaya dito. Naniwala naman sila. Eh may swan no? Nakita niyo yan guys? Whew. That's the Golden State Warriors Bridge. Ano to? Mali. That's the Golden Gate Bridge. So ayun guys, mas malapit na kami ngayon dito sa bridge. Ito talaga yung tourist spots nila eh. Golden Gate Bridge. Di ba baby? Diba? Biruin mo, kung di ka nag-jump ship, hindi, wala ka dito. Oo nga eh. Kaya gayahin nyo to. Nyo, alakalain mo ba layo lang nilang ko? Hindi, joke lang, hindi yung nag-jump ship. Tumalon ako. Yung mag-asawa sila. Dito rin yung asawa niya, Pilipina. Nurse dito sa San Francisco. Hindi, joke lang. Dito ako pinanganak kasi. Laki dito. Siyempre guys, hindi ko naman palalagpasin na hindi bumili ng mga souvenirs. Kaya tara. Oh, thank you Gani. May regalo pa oh. Siyempre, yaman ko kaya. Mayaman ka na talaga, di ka na ma-rich. Restaurant ka nyo. Pero yung guys, oh, dyan yung ano, si Spider-Man nag-ano eh, yung mga sa movie. Diba? Tapos yung mga King Kong na movie. Ganda ng Tesla na sasakyan, no? So yan, huling tingin sa Golden Gate Bridge. Kita kami babalik na may trabaho pa ako sa barko eh. Gan, thank you ha! Siyempre. Iba talaga pag nasa Estados Unidos na, no? Ay, iyan na nga ba sinasabi. Well, hanggang doon na lang yung video na yun guys. Maraming salamat nga pala Gani. Nag-enjoy ako doon sa tour na yun. And then salamat sa pasalubong. Si Ann tulog na eh. Kaya hindi ako pwede mag-ingay. So, I will end this vlog na. So guys, stay tuned. Marami pa ako in-edit. Marami pa ako susunod na mga videos. And then mahina ang boses ko ngayon kasi natutulog na yung asawa ko. So, marami pa akong tutorial na gagawin. So, stay tuned and I will see you guys on my next video. Ciao! Good night! And by the way guys, hindi po siya nag-jump ship. Legal po sila dun sa US. Clickbait lang yon. You know how internet works para i-click nyo yung video. So, stay tuned for the next video guys. See you in the next one. It's almost 3 o'clock in the morning, so matutulog na ako. Tapusin ko na yung edit ko.